papalitan nila yung presyo, magtataas siguro siya. Yan. Punta tayo sa Giga Life app. Yan. Nagno-notification sa kanila. Ito yung ko. Giga Life ko is Smart Bro. Smart Rocket SIM pala. Ang gamit ko dito. Hindi siya smart. Although nakalagay Smart Bro. Pero hindi siya galing sa Yan. Kung mapapansin nyo, may Unli FAM 999 ako. Ang ma-expired siya ng December 2. Yan. Wala naman nagno-notification sa akin. Ang lumalabas lang yung although siguro di pa nakaka-receive yung lahat. Yan, magandang umaga sa inyo, magandang tanghali, magandang gabi, mga kaming. At welcome back na naman sa channel natin. For today's video, may mga bali-balita na naman na mawawala na daw yung Smart Rocket SIM Unli data nila na 599, 999, hanggang December 2 na lang daw yung promo. Yan. Bago ka pa lang, subscribe, like, and may notification bell para updated ka sa mga video natin. For today's video, update natin kung mawala na ba talaga ang unlimited data yan sa Smart Rocket SIM. Yan. May mga nag-post kasi sa mga group na mawawala na daw. Ang pagkakasabi nila is December 2 yung nakita ko. May nag-post kasi na isang kilalang tao sa larangan ng pag-open din sa modem. Nag-notification sa kanila yung sa Giga Life app na nakapakita ko sa inyo. Ito. Yan. Nag-announce sa Giga Life. Starting December 2, Unlidata $599 and Unli FAM 999. Hindi na daw magiging available. Kung ano na lang yung offer. Yan. Meron din akong nakita na ito naman isa. Yan. May nagtanong sa customer service ng Smart. Yan. Yung unlimited is hanggang 599, Unlidata 599 hanggang December 2. Ayan. Ang gagawin nila is i-reprise. Siguro tataas yung price nito. Si Gomo kasi nagtaas na siya. Dating 499 naging 599 na yung unlimited data niya. Ayan. Nakalagay pa dito is yung mga may unlimited na stars sa Giga Life or sa stars 1, 2, 3 ay November 25 hanggang January 31, 2023 yung sabi dito. Yan, TNT Smart. Ayun, yung mga user is selected lang. Limited offer nila. Yan. Kung maswerte kayo, kung meron pa kayo yan. Yan. Ito nakalagay dito, Unli 599 Smart Bro. Yung gamit is hanggang November 30 na lang. Kumbaga kung ano na i-offer nila sa Giga Life daw. Yan. Palagay ko dito magre-reprise lang sila. Or papalitan nila yung presyo, magtataas siguro siya. Yan. Punta tayo sa Giga Life app. Yan. Nagno-notification sa kanila. Ito yung Giga Life ko is Smart Bro. Smart Rocket SIM pala. Ang gamit ko dito. Hindi siya smart.
Although nakalagay smart bro. Pero hindi siya galing sa ano. Yan. Kung mapapansin nyo, may Unli FAM 999 ako. Ang ma-expire siya ng December 2. Yan. Wala naman nagno-notification sa akin. Ang lumalabas lang yung ano. Although siguro di pa nakaka-receive yung lahat ng mga users. Yan. Meron pa naman dito. Wala naman nakalagay na ano. Palagay ko lang dito is ano lang talaga sila. Tataas ng price. Yan. Kung may mga suggestion kayo, comment, or mga naka-receive kayo ng mga kagaya nitong notification na to, comment lang kayo dyan sa baba. Magbigay kayo ng suggestion o anong mga nangyari. Yan. Welcome kayo dyan. Meron din tayong group. Yan. Itong Unlidata Smart Rocket Sim Go Tips and Idea. Yan. Meron tayong 47k members. Yan. Welcome kayo dito. Pwede kayong mag-join. Yung link nasa description. Lagay ko na lang dyan. Yan. Kung bago ka pa lang. Mag-subscribe ka na. Like mo na din yung video natin. Yan. Sana hindi mawala yung ating promo. Pag tumaas siguro siya. Sample naging 1, 2, mga ganyan po. Kung tataas man. Siguro maglalay na lang ako. Fiber. Alas ganun din kasi yung babayaran mo. Yan. Sana wag naman mangyari yan. 2 hours later. Yan. Abang-abang na lang tayo kung makaka-register pa ulit tayo sa Unli FAM 9999. Yan. December 2. Bago mag-December, magre-register ako. Abangan nyo yung video natin. Kung makaka-register pa ba tayo sa FAM 999. Yan. Ni Smart. Yan. Gagawin ko din ng video kung paano bumili or humanap ng Unli 299 sa Smart TNT. Yan. Try natin gawa ng content yan. Like mo na din yung video natin. And subscribe ka na din para ma-update ka kapag nag-upload ako ng video na related sa mga ganitong topic. Yan. Hanggang dito na lang tayo mga kaming. Supportahan yung channel natin and join ka sa group natin. Nandiyan sa description. Thank you mga kaming and God bless.